Paborito. San Fabian. Paborito. Nandiyan sa Nasinto. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In the Quad City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Alas 8:31 lang kabuasan na programa na PEM. Paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmaloy. Siyempre sa Ray Colupio saya na programa dyan aspeto technical engineer Nexon Dakao, Siak Balot, si RGB Raymenes at your service always. Tansay partner ko, Mangilugay. Good morning, partner Leon. Good morning, partner RJ. Pasantos na mabi ka, kapusan sa namin dumaring tayo sa istasyon na radyo tayo, PM Binmalay, partner RJ. Yes, Lunes natin. Kumusta tan na partner? Kasumpal na flag racing dyan na nandirin si Mayor, saray tuklado tayo, nanganto ng turaman, so dapat gagawin at saya Binmalay at dapat ayatang yamin na so pagtitipid ng tira dan si trabaho kung tusul ng trabaho din tirong Binmalay. Okay, so talagang masigsigla. So Lunes natin dito na da balay na Binmalay partner Partner RJ kasi nakikinan tayo so nagagawa dyan magano dyan Binmalay katunawan dyan kaya rin napapakasapal na dyan alternatimundan na po na Biyernes, Sabado, Simba nagpalilibar-libar tayo at saray pabariw tayo. Nung kumay sa kaya video tala saray senior citizen ang tuman na appear partner. May natuloy may payout ni na 15, 16, 17 sa may social pension banundumbok may birthday gift daray si Susan Partner RJ. Ay nukin laman no 15 kwa mo that will be on Wednesday. Suga po partner. Na Partner RJ. Ni di tano do pisinam na tanay kamya may lari to nalilikas ko ni narurungol ko background mo. Paglulunis siya siyempre Partner RJ kasi gano'n kong talara may 12 million na nagda ng mga senior citizen para sa universal pension. Katitang kuray, sampun nata, so pasabit na, laputa, matutungtong kami region, no, next week, sa Ilocos Norte, na Pangasinan, matutungtong kami, paano yung Carbit Manila, yan, Lagda, firman dala, so saya, so universal pension, nasari amin na senior citizen, Partner RJ. Kumusta support na ng mayor dasatan ya kurang kudang ya gagawin mo parang yun. Na pagbago suporta na si Mayor Teo na po katulamin, sumayitan na siyempre ang nagpangasmi, liber-liber mi, sariling kwarta ng Mayor, susunod ang taman, ang pipundok na sulinat, na dun sa inanaron Mayor. Balit, no Mayor President, walay siya korte si Kulko, kinang Governor, tayo-tayong mira, so kaukulan na sa senior citizen. Talapod medyo, sa senior at agila makakalay, siya mulaga ayuda labat ng provincial government katulabay kung nitungtong kina na Governor Guico ya ibagat tiramay daing nasari senior tayo ng tirong Pangasinan. Kita ba mo ni baga nalapon aliwanin si kanit tayo uskahid ang napuratan natan ilaban mo?
agmat na nananagwarte na ukip sa Oscar na Ay, okay. taon. Dato na natan, babangunin mo si Oscar. Yang ganatan at walay alaga ng kitawag na Director Atty. Clysa Region 1 National DSWD. tan si Kong Mila magsasenta si Kong Ompong Ordonez. Nung makapanmeet kami adlaw nyo at sa Simba para may gawon ni campaign na sa may 12 million lagda para sa aray senior citizen at Limanad Region 1. So pababa nami Malabo, Ilocos Norte, Pangasinan, Danlaw Union, Parnatan, Masumpalya, untawag so Congressman tayo na Pilipinas, di ba Manila kayo tungtong from Luzon, Bisaya to Mindanao, kano ulang kami kinin Presidente BBM Partner. Oy, marakutan. Tapi ano araratan niya isusulong yung programan pangkarakapan nasaray seniors at nagamila partner talaga na paglabat indan na say asikaso iray seniors tayo dinti not only Binmali intiron Pangasinan, intiron bansang Pilipinas partner. On partner gano na pirma lahat aga magulo may social pension ta medyo may social pension wala pagkapolitiko to wala pagkakurapto wala rin mang pension kalandaran gano isis na pa wala nilabas isis sa mang pension katon nananagami dapat alam may pikawat at protection partner Ajay. Oy talagang ilaban mo ta bili bakit sikat singa wala katawiran mo ratang iran prinsipyo partner. Natawirtiya kinin mayor tantaw si mayor noon tumay tuga kato ilaban to sa kinin pa na nila pa minabadlay ay paliwanag amay ng viral na Facebook at sa amay basura ya nalmudan di man at sabangan actually ama papaimbisigan ng mayor natan pero malilinis laman lapod ama na rami kinakadli plastic na page kato si mayor patatawag to DNR Aminiray agency concerned daya at tapgano agmat nagawa na rin ng Binmali at pambabantakan tayo basura. Katunin bisagan ng mayor na sa anong karumantan taning palinisan timay barangay Sabangan. Talagang ami-ami plastic ballot di malabad. Katong papayin ng Mary Raya so agency plano na imbisigan no pero manggagawatan niya mambabantag kire basura na dayat tayo partner. Makapuitan so pambantak na plastic dayat so atan at papimbisigalan ng mayor tagtutan na konsintian partner singa uman so gabay may baga. On partner Ajita, siyempre, atan man so kinin mayor, atan may nabait dapat ng tuwing mo dapat tutukan. Gawin tayong marakap. Nalapantura ta na plastika. Amin talante partner Ajita itong papakit yung DNR, amin niya ay Coast Guard, amin wakin na ang monitor yan nagagawa partner. Mong labat-lat asitata niya tampol pero sa impan na walay ang ipos dasatan siray na partner. Partner sa ng viral karuman katumana ang gagobi. Partner wala may plitartan na kinmukinin mayor medyo may sutulog sila kahit sumampataan niya lang ni. Sige. Claim lara may kinin mayor. So dyan maturaling kurios ay Oscar na Pangasinan sumay babaga na salamat at pidigalit na medyo opak ni Dere na nabwas Mananang tayo, tulyan oras, tapan, pantura may agawa, yatang tariwan saya, bali na Binmali, na ibalita mis kayo talantura man. So problema, i-text yung laban, katong salamat na balbalag, dan, pasanto siya kapusan, at namin na dumunang ng tapan na Ranjay. Okay, thank you. Talaga na busy partner ko dasaray seniors, dita na da bali na Binmali, not only Binmali. But interon na luyag na Pangasinan. Singasatan sup may lalabandan satay pangakalap na 12 million pirma tatang tanagagi. Okay tan, si Kasom tan partner. Ni atay non-viral plastic watan dasay barangay Sabangan. Don't you worry. At kasumpala niya sa tanot si Mabid atensyon.
then Mayor Pedro Pet Merera at tampulton na papaaksyonan. Aramay concerned agencies like DNR, say Coast Guard, even say Barangay Council, ay pampaliwawaan at satan. Sana suparaman so aga manutumbo kada say proper disposal na saray waste sa tatang tanagagig. Abangan po natin ay talagang nagtuwa-gabay na mayor Pit suntan niran pikuwot niran kakagawa tutukantutan kung ano na partner ko yan nuwalara may haratan may tatawagan tayon constructive criticism tatang tanagagig impose da imabida imano, we need an action. So atan so action. Ay agawaan na Mayor Pit Merera. Talagang liwan na aminmat at nababantayan. Wala ray concern yun unta nira. Saragyupan na ipasabi at panamaglay na saya na programa. Piano naindan na tampulan niya aksyon. Tana remedyo, tana amtan tayo ano anto so panresolba sa yung tanira na problema say leader tayo tatang tanagagi nga nanunutan ko di tanad sityo Bagyo Taloy at barangay Papagayan at ni text damay kipapasan nasatan niya dalan niya gaylaray abot singasungan nakabalag ang mula na iwasan talagang nakitug-kitug katan although tanat simintado asfaltado tapos dadalanan nasaray ang kabalagiran na dump truck ngala nasaratay tatagariran dalin kanyan na tuloy at nanabot-abot kawala ramay inner part na sa barangay ran karsada syempre no maminsan gawan datay karsada ka-designed sa ramay light vehicles laban dawalamot laad looban di ba? Pero no dalanan na sarang kabalagiran dump truck singa may dalan mi ay dadalanan na sarang kabalagiran truck iniman abutag-butag na nabut-abot ang labat la dita na sityo Bagyo Taloy ta aksyon agad mo si Kapitan Will Soriano sa tanot si Mabida Atensyon to sasakab-sakaban sa rata nira ng kabalag yabot tanad satan niya barangay so no walay na imano yo ayon tanira na problema yan pag-aksyonan feel free at atang tanagagi ka nga sa may idalem o kaya itawag at panamaglay na sayan programa ning gagala para si kayo di tanad sa balay na binmalay nga sa may na ito ni Babaga and partner ko Leon Castro ay slogan mo the senior citizen sana all walang masaol sana sa may bayan muna bago sarili kanyan aksyonan niya tampol and then Mayor Pet Merera Canada sa balay na binmalay. Oy, happy ramay mansisiminara. Theoretical para dasatay panavail. Bakala na sa lisensya. Ada sa LTO na sa ramay ang gapuni lisensya. Canada sa balay na binmalay. Kadyan ginawan pan seminar da.
At mismo ya limatan sa evacuation center ditanda gagawin si Mayor Pet Merera. Anda talagan ang iter na bilin sarayan na mabayday nawala na lisensya. Ya masyur-swerte kayo Tapod libritan ay nawitla so saya hinsay LTO di Tanad Bali na Binmalay. Piano nasirbian ni Raya Kabaluyan. Kada panamaglay na saya titongtong na Mayor Pet da sa kabyangan na LTO. Ang yuratan ya serbisyo At watan niya ng salita, limatan mismo si Mayor Pet Merera tapiano dyanuntan at bilinan. May walay bilin to. Paano hindi basta-basta nakakuha ng lisensya, okay na. No? Gingan yung pagiging responsibleng driver sa daan para iwas sa disgrasya. Kami amay ramay bandag ko Facebook page na Binmalay ay akalibre satan ya gagala ya pakala na say lisensya taunani man seminar ka man examine ka wala ni may test drive before ya makala ka na say professional or some proof ya lisensya at say LTO. At jad saya pawaymutan na gawon at para may driving school balag sugastos. Pero di tanad saya Bali na Binmali andila. Sagutla na munisipyo. Hey, good morning. Sara may dumrangal titanad Barangay Kanawalan. Tanad Caloocan Sur. Igno family, ditanad Saykalit, Gaspar family, good morning. Tanad saya Malindong, good morning. Ditanad saya Baybay Norte, ditanad San Isidro Sur. Ditanad Barangay Gayaman. Yada saray kalye-kalye da sa may upa niya dan irada saya wala ray adalantiran na basura pero tampulmet ya hinol na say garbage truck na say munisipyo kargadamet ya tampol sa ninawid di mana da Pangpanga. Pangpanga may ulaan na say pay babantakan na say basura. At saya tungtungan na dasaray barangay officials ay schedule damatla so pangalay basura na munisipyo at ipaway damatla san tampulmet ya urulan na say garbage truck na munisipyo Paula Diman at Pangpanga. Kumusta lamay kinay garbage truck ya impormisa nga pula mo patira ya garbage truck mo or dump truck 12-wheeler dump truck awanan nga po ni Simmabay ibalit walay sasaliwan na munisipyo karagdagan na dump truck para po sa paghakakot ng basura na dyan sa bayan ng Binmalay. Good morning sa mga nakikinig dyan sa may Barangay Balagan. Oy, si Kapitan Smarte, yan ay na. Dyan sa Barangay Pututan. Binmalay, Pututan pala. Ay Alvin Sandoval, kumusta na si Engineer Larry Melendez? Kumusta na siya, Sir Alvin? Patuloy pa rin ang pagtanggap ng mga aplikante para po sa mga
maging scholar ng bayan dyan sa bayan ng Binmalay. Kaya magsumiti na kayo ng inyo pong mga kukulang requirements. Yan po sa may PISO office sa Binmalay, Pangasinan. Yan. Ang kagandahan po yan sa Karakapantutan at from 100 bilang sa ratay scholars ay mang kolehyo at inaruman na Sanlasus. So natan walalay katibukulan ya 200 ay scholar yan ayarin makala nasa tay tulong pinansyal para panurong da. Dita na da sa balay na Binmalay. Laramay napag yaminti na nira na grado. Kanya na pagbutihan ninyo. Pag kayo ay napasali sa programa na yan. Tulad nung pamangkin ko na nakapasa na bilang isa ng ganap na inhinyero. Natulungan din siya ng scholarship program ng aming bayang Lingayen. So, ganun po yun. Maswerte kayo ngayon actually. Nung kami ang nasa kolehiyo, talagang madalang tayo libre-libre. Inatan dakil. Walaya programa CHED. Diyan sa State University, sa gobyerno, wala na, libre. Pero noon, nako, pati sa high school, may bayad kami noon. Nanunutan ko na, Engineer Nixon, kada examine, first, second, third, fourth grading period, dyan high school, nansi kami nansaman. Wala bitlay taon, siyempre, thunders ka la, kuha nyo. Mga itis, every examine, walay babayaran miya samplo. Atay samplo, sa raman niya panahon, medyo mabalurlatan, 10 pesos. Kolehiyo kami, talagang matinik ka siguro, nalibre ka. Pero madalang ho yung pwedeng mapagkunan ng ganyang mga programa, scholarship. Pero ngayon marami na. Ngayon gagawin lang po ninyo ay mag-aral ng mabuti. Dahil para sa inyo yan, para sa inyong future, para sa inyong kinabukasan. Kaya dyan po sa bayan ng Binmalay, yun po yung pagdesisyonan na dagdagan yung pwedeng matulungan na mga less fortunate but deserving student na makapagpatuloy sa kanilang kolehiyo. Rama 100 ginawang 200 na. Yan. So yun yung mga programang kapaki-pakinabang. Yan yung mga programang makabuluhan. Para maibigay natin ng serbisyo, maibigay natin ng pangangailangan ng ating mga kababayan. Importante po yan. Kasi ang bibigyan po ng scholarship, yung pong talagang deserve niya. Yung pong talagang kaya niya. Yan. So yan walang halong politika na rekomendasyon, parang ganun, ayaw ni Mayor yun. Dahil ito'y rekomenda ni Kapitan na kasama mo, walang ganun. Kailangang dumaan sa tamang proseso. Walang palakasan. At kung talagang deserve mo, so magmali scholar, then makala ka. Pero no amay walay padrino, walay ninong, ayun nga po. Hindi po pwede yan. Yun po naman yung pasiguro ni Mayor Pet Merera. Yun po yung hindi mag-a-apply po dyan yung
whom you know. Kundi mag-a-apply po dyan yung what you know. Kung ano yung alam mo, kung ano yung kaya mo. Hindi yung dahil ikaw nirekomenda ng malapit na kaibigan, kamag-anak, nang nakapo then go ahead. Hindi pwedeng ganun. Kaya maraming nag-i-excel sa mga kurso kanilang kinukuha dyan ho sa bayan ng Binmalay dahil talagang yung talagang may alam, kaya nila na ipasa yung entrance examination, scholarship examination din sila yung talagang makikinabang sa programa na yan. Good morning sa ating mga tagapakinig dyan sa may dito sa Nansangaan yan. Yung papuntang Nansangaan yan yung papuntang Lumboy mga nagbebenta ng mga masasarap na pagkain dyan sa Lumboy area. Lumboy ba yun? Mga inihaw na hito. Good morning. Diyan sa Barangay Nagpalangan, good morning. Yan sa Balugo at sa Amangkuro, yan. Good morning kay Councilor Andong Tinapay, yes. Yung makamasang Councilor diyan sa bayan ng Binmalay, Pangasinan. Lahat ng programa na ipinapatupad dyan sa bayan ng Binmalay, lalo na sa pagbibigay tulong sa kanilang mga kababayan, wala hong palakasan. Kung talagang para sa iyo, deserve mo dahil sumunod ka sa mga reglamento, then talagang matutulungan ka dyan. Ang kapulay malam yung oras sa dasaya na programa na PEM. Paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Yadangaran na partner ko, very busy. Para si kaso na saray senior citizens sa si Katulante so Oscar Head, di Tanad Valley na Binmalay. Si partner Leon Elorde Castro Jr. Sana all walang masaol. Yada Speto Technical Engineer Nexon Dakal. Kaya balit sumakter yun amigo. RDB Reymenes at your service always. Metitilakak na masantos at maabig ya oras at balang sinansakay. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga.